Ano dyan? Hindi ganoon. Dapat suportahan mo, huwag mo i-bash. Maging ano ka. Bakit marunong ka ba? Inaaway ko na kaagad. Inaaway ko yung mga basher. Hindi naman basher. Binibiro lang. Si Mami Laura Esita. Napaka-solid. Inaano talaga niya ako. Tawag nito. Sabi niya sa akin, nak, focus ka lang, mag-vlog ka lang na mag-vlog. Ang gawin mong vlog, yung sa mismong content mo. Tapos upload mo lang. Basta wag lang yung hindi ina-upload ni YouTube para hindi ka ma-stop. Yo, what's up mga kawaray? Good morning. Morning. Ngayong content lang natin. Konti lang. Magano lang tayo. Pintuhan lang. Wala tayong hindi pa ako nakapagtinda. Kagising ko lang. Yan o. Kape tayo mga kawaray. Asawa ko. Nandito. Naga dito, May. Usap tayo. Wala magawa eh. Kaya mo siya, palabasin mo yan. Mark yan. Ika rito, nagbablog pa padali. Guys. Maraming salamat po sa mga sulit natin sa mga subscriber natin. Thank you. Kunti na lang. Makukuha na natin ang 1,000 subscriber. Ang magiging ko na lang. Kasi meron na akong subscriber na sinsya na ako mga kawaray na kaubad na meron na akong subscriber na 892. Ano pa yun, magka-count ko pa yun, magkaan pa yun, bilang palagabilin ko. Sana supportan niyo ang ating YouTube channel mga kawaray. Magdatanit lang ako nakakay niya sa inyo. Alam mo na pinagkatuan ko. Vlog ko lang ngayon. Usapan mo. Yo, alamit na. Pag-gising ko lang. Wala ko na content. Hindi ako nakapag-vlog kahapon sa pamilya. Ngayon, usapan mo na. Usapan alis na. Basag na cellphone ko. Alright. Maraming salamat po sa mga sulit subscriber natin dyan. Kaya may nagtinda na ako para kumbayad tayo sa mga 5-6 natin sa mga inuutangan natin. Alam mo yung mga kawaray, naglagan mo yan dahil nga rin sa mga kaya minsan hindi ako makapag-upload. Pasensya na po kayo mga kawaray, hindi tayo makapag-upload ng video kasi minsan nagtitinda ko ng so marami tayong utang na 5-6. Mag shoutout na lang pala tayo ng mga natin subscriber. Shoutout kay Kenny Mendoza. Shoutout all sa kinukuha ko sa si Kenny Mendoza subscriber din tayo. Si mga si Jan brother. Jan Brad. Ay Brad Jan pala baliktad. Brad Jan PPP Bulano Vlog. Si Rinaldo Serafin. Namla Raisita.
Tulano Vlog. Ayun. Ayan, naka-10 minutes na tayo. May pang-upload na tayo mga rice. Saka si Iris. Yung pare ko tungkol. Shoutout sa iyo, pre. Sa mga subscriber natin dyan. Sa mga bagong mga subscriber, shoutout po. Kay Ate Angel. Salamat din sa panonood sa aking videos sa pagbablog ko. Salamat sa support natin dyan. Shout out sa iyo kung nasa ka man ngayon. Mag-ingat ka dyan sa trabaho mo. Panoorin mo lang yung mga videos ko nung i-upload. Maraming salamat sa mga kamaray natin dyan. Ito ngayon, ito lang ito. Nandito ako sa bahay. Ito yung inuupahan namin bahay. Kamaray. 2.5 to 2.5. Bukod pa yung kuryente tsaka ilaw. Ay, kuryente tsaka ilaw. Parang parehas yun. Kuryente tsaka tubig pala. Tanga. Kuryente tsaka ilaw, parehas pala yun. Patayin ko daw ang tubig kay vlog natin sa bahay lang ngayon. Hindi pa ako nagpag sa palengke. Mamaya na ako magtinda kay gigising ko lang. Puyat ako ng asawa ko. dito ako lagi nananalangin kay mama. Okay. Mami, meron din. Lagi tayo nag-ano dyan. Papasalamat sa araw-araw na blessing. Lalo na sa mga natin. Mga solids waray dyan. Sa pagsuporta sa aking channel. Thank you talaga sa inyo. Hindi ko makakalimutan yan. Umangat man tayo o hindi man. Pero gugustuhin natin umangat para mayroon tayo sahurin sa YouTube. Masaya. Si Mami Laura Esita, napakasulit. Talaga yan, inaano talaga niya ako. Sabi niya sa akin, focus ka lang, mag-vlog ka. Ang gawin mong vlog yung sa mismo content mo, tapos upload mo lang. Basta wag lang yung ina-upload na YouTube para hindi ka ma-strike. Sabi niya sa akin. Thank you Mami sa mga subscriber natin dyan. Kay Pradjan dyan, Tulano Vlog, tapos si Pobre Worker, si Ma'am Jinky Live Vlog, sa YouTube Ma'am, sa pagpapasok sa live stream mo lagi mo ina-advise. Thank you sa advice kay Script Vlog. Salamat po sa pag-promote sa akin. Sana matulungan mo pa kung sana sawat sa akin, matulungan mo ako para mawala yung monetization. Mahaba na to, may pang-upload na ako Sana po. Sa mga vendors dyan sa palengke, shoutout sa inyo. Sa mga nagsasabi sa akin, walang kwentang vlog ko. Sana all. Ang nag-win kayo. Matuto kayo. Hindi punay kayo puna. Diba? Mag-vlog din kayo. Paano pagkaramdam? Hindi yung panay kayo. Pangit ang vlog. Hindi ka dyan. Hindi ganoon. Dapat supportahan mo. Huwag mo i-bash. Maging ano ka. Bakit marunong ka ba? Inaaway ka ng agad. Inaaway ka yung mga basher. Hindi naman basher. Binibiro lang. Hindi naman mga basher yun. Binibiro lang nila. Mga may tropa yan. Binibiro lang nila ako na. O sus, may ka mga dyan. Paangin na wala nang kwenta yung content mo. Wala nga kwenta sa content na yan. Kasi hindi nyo pinanonood kasi walang kwenta. Pero kung panoorin mo, may kwenta yun. Kung hindi nyo pinanonood, walang kwenta. Pero pag pinanood nyo, may kwenta. Diba? Diba? Tama? Tama ko, diba? Tama.
Panoorin nyo kasi para may kwenta. Ano ba naman kayo? Pilipino talaga no? Mga Pilipino talaga. Baluktot. Baluktot utak. Malay natin, hindi natin masabi mga kamaray. Walang imposible na nangangarap. Tandaan niyo yan. Ha? Ang nangangarap, posibilidad umangat. Yung naninira, posibilidad bumagsak. Tandaan nyo. Mabuti pa iba kong kaibigan. Sinusuportahan ako. Iba dyan, marami sinasabi. Salita ka lang. Yung tatanggapin ko yan. Pero dito, yung, di ba? Content ko yan eh. Bakit? Kailan mo? Hindi ako nang-aaway mga Korea. Nagsasabi lang ako dito. Kasi binababa nila yung ano ko, yung confident ko para mag-vlog. Sinasabi ko lagi nila. Tataas ko. Tandaan mo yan. Hindi ko kayo tinatapat. Sinasabi ko lang. Tandaan nyo. Konti na. Yan ang mga salamat talaga ko sa mga sulit natin dyan. Mga waray. Kasi konti na lang. Nakukuha ko ng 1,000 subscriber. Maraming salamat sa inyo guys. Thank you po sa sa aking vlog ha. Thank you po. Mga tropa ko dyan sa palengke, sa Bangkita. Mga Kariting Boys, Bangkita Boys. Shoutout sa inyo. Si Kuya Jubik, Paring Nano, Paring Bok, Paring Jubin. Yan mga ano. Kulot. Boss GC, Boss Alex. Pero ano lang yan, hindi sila mga boss ha. Tinatawag ko lang boss. GC Boy, Alex Boy, tapos yung mga tropa pa dyan. Parang Joey, lahat sila dyan. Si Iris, si Cecil, ako yan Nelson, si Nelson to. Ano na rin tayo sa vlog eh. Yan kasama ko din si Kuya Nelson. Yung nag-walk yung sa upload ko. Lagay ko dito. Yung upload ko dito. Andyan yung mukha niya. Lagay natin yung mukha ni Kuya Nelson. Para makita ng mga anak niya. Yung YouTube ko. Ay, ang buhay. Sarap. Karamdam. Kunti na lang talaga. 890 ay 889 na. 100 na lang mahigit. Makukuha ko na yung 1,000 subscriber mga kauray. Feeling na umaga pagising mo, tapos pagtingin mo sa YouTube mo, ganun magiging resulta. Saya talaga. Diba? Ngayon, wala pa akong kain. Wala pa luto. Wala pang ulam. Walang kanin. Walang ulam. Salamat mga kamaray sa mga kamag-anakan natin dyan. Kamag-anak. Baka naman, panoorin nyo naman to para makuha natin watch hour. Kunti na lang. 1,000 pa. Kunti na lang, 3,000 pa. Ang kapatid ko si Ana Maria, yung panoorin to eh. Ano talaga itong babae na to eh. Busy kasi lagi yung kapatid ko na yun. Pero supported sa akin yun. Sa akin. Marie! Ano mo yung ko, channel ko? Panoorin mo. Sige yan, mamaya pag wala akong ginagawa. Pero hindi pa nanonood yan. Pero supported mo kapatid ko na yun. Love yan eh. Yan ang giisa kong babae. Mag-good sa ating asawa. Wala na si mama eh. Kaya mama ko. Wala na. Yan, mama ko. Wala na si mama. Ha? Ano ba vlog? Bakit? Bakit? I-upload ko to eh. Yan, dalawa. Magtatago. Hindi makita. Pati. Ano naman? Ilaw namin sira-sira. Yung dalawa. Nandun sa loob. Hoy, labas kayo madam. Mark yan. Dito ka nak. Dali. Nak. Nak. Bukit. Mark yan. Asan ka? Ikaw kita. Uy. Halika dito.
Tingnan mo, may ano si Papa. May galamay. Simpleng vlog lang ito mga kawaray ha. Hindi, ano lang to. Talagang, nasabi niya talagang ano lang. Yun, nakakapit. Simple na lang. Hindi naman tayo sikat. Nag-ano lang tayo. Nagpapakasakaling kumita sa YouTube. Wala naman posible mangarap. Walang imposible sa nangangarap. Pwede pala dito eh. Ipit lang oh. Yun. Yo, what's up? Nandito na naman ako. Panibagong araw, panibagong vlog. Paabutin ko to ng 30 minutes. Ganito lang ako. Pag iwan ko lang wala nanood dito, posible naman. Yung account ko, ano na account ko eh. Diba? Talaga na, dito na. Ano? Hello po. Andito na yung Mr. Pogi kong anak. Bye-bye. Papa. Ayun o. Hello po. Dito ka. Hello po. Maghilo ka dali. Hindi ka kita. Hello po. Ako po yung anak ni Mark Juaray na makulit. Kagigising ko lang kasi gising pogi ako. Sige na. Hindi. Nag-iiyak. Bakit? Anong gagawin mo? Aja. Ha? Din sadya? In-check na ikaw na? Hindi ko maintindihan ikaw. Dadong! Check na tawag niya. Tinda tayo magkawaray mamaya. Thank you po. Wala akong sawang pag-suporta sa akin YouTube channel. Maraming salamat sa inyo. Thank you po. Ha? Bulaga. Huwag mo matanggal. Huwag mong galawin. Malaglag yan. Sige na, kunin mo na yan. Ayan, anak ko eh. Tinawag-tawag ko pa eh. Kulit. Hindi na babay na mga kawaray. Mahaba-haba na. Pwede rin. Awat yung 20 minutes para ano. Sa mga ano dyan. Naghahilig sa basketball. Yung mga tropa ko. Nag-ano lang ako. La Joel. Ano natin yan. Hindi lang ako makasama ng ano. Gusto ko sana video yung paglalaro para may content din ako. Mga supportive yan. Sila Pray Gold. Mga supportive dyan. Nandun sa mga pisto. Natutuwa sila. Minsan hindi. Pero ano yan, mga mabait naman yung mga yan. Mga solid natin dyan. Thank you sa inyo guys. Maraming salamat mo. Ang dami kong mga ano eh. Ang dami kong subscriber na hindi ko matandaan yung pangalan. Yung natatandaan ko lang yun dun lang sa palengke eh. Kasi tagal ko na mga kasama yun eh. Nico. Ay, ano na tayo? Out na tayo mga kawaray. Salamat po sa panonood. Sana hanggang dulo panoorin nyo. Para naman dagdag watch hour sa ating vlog. Thank you po. I love you. God bless. And see you next vlog. I love you. Bye-bye. Sina ako? Mamaya 10 minutes na ata siguro. 18 minutes na eh. Sina ako mga kawaray. Salamat po sa mga solid subscriber natin dyan. I love you all. I love you.